Ning part 3 mga kapaglaom no sa Season District Exam atong tanawon kay kung nindot tong part 4 nindot pud ang part 3 sa Exam Season District. Oh, atong makita sila nga na bagyo na sa pato nagdagandagan diyan pag nasugdo atong makita. Iha, tanawan ninyo. Ano ba yan? Ayun na nga guys, dito kami sa may guys, sa may ground. What? My ground. So nag-prepare kami para sa aming camp break. You know, kasi nagkabisi-bisi ng mga tao diri na nakabisi-bisi na sa kablang. Nakabisi-bisi na kami. So, we'll be back guys at 30 seconds. Goodbye. Yeah, boy. Wow. Run. Ay guys, ako na sa mo. Okay nito. Kapag-pink na sila. Hoy, say hi. It's the camera. Smile na smile. هكر يا جماعة لو واو another one. Wait a minute. Hello, Mare! Oh, yeah. Ano?
هكر يا جماعة لو أن... Tagal mo guys, dali mo ganaos. Nasa likod ang langit. We used to be best buddies, and now we're not. I wish you would tell me هكر ang sarap, ang sarap. Ang sarap, ang sarap. A few moments later. Run. Spider. Oh, here we go again. A few moments later. Apa?